Yo guys, time check. So yan, almost 10. Pero ano kasi dapat patulog na ako. Pero may nagchat na tropa, may client daw papagawa ng PC. So ano muna tayo, alis muna tayo. So lagay natin gagamitin, kailangan natin ng tools, external drive natin. Ayan. Then yung flash drive na merong laman na bootable. Okay.